Hello guys! This is Mama Jovz. For today's video, magluluto ako ng bringhe. Ito guys, popular ito guys sa Pampanga. So kada may okasyon sila, hindi nawawalan ng bringhe. At ito rin ay sinuggest sa akin ni Chisam Channel para lutuin ko ngayong araw. So, kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. At dyan muna kayo guys, at ihahanda ko lang yung mga gagamitin ko sa pagluluto. Bye muna! Meron tayong chicken. Guys, itong chicken na to, thigh part. So, dinibone ko na lang siya. Chicken gizzard. Sausage. Guys, itong sausage natin ay chicken macau. Glutinous rice. Garlic. Onion. Bell pepper. Eggs. Turmeric. Fresh gata. Chicken cube. Black pepper, patis, at salt. At syempre, gagamit din tayo ng oil. So, start na tayo magluto. Ngayon guys, lalagyan natin ng asin at paminta itong chicken. So, haluin lang muna natin. So, ngayon guys, maglalagay tayo ng oil sa pan. I-stir fry natin itong chicken. Hintayin natin itong mag-brown ng kaunti at after nun, ilalagay natin yung gizzard. So, ilagay natin yung gizzard. I-add na natin. Papabrownin lang natin itong chicken. So, ito na guys. Medyo okay na itong ating chicken. So, pinabrown lang natin siya. So, hanguin muna natin. So, after natin mahango yung chicken, iprito natin itong sausage or yung chicken macau. Check na natin itong ating sausage. So, brown na yung kabila. So, itong kabila naman ang ipiprito natin. Kabilang side. Check na ulit natin. So, pwede na itong ating sausage. Unahin muna natin itong red bell pepper. Next, itong green. Hanguin na uli natin. And then, mag-add tayo ng konting oil. So, ngayon guys, maglalagay tayo ngayon ng turmeric. After ng turmeric, lalagay natin itong onion. So,
Gisa-gisa lang tayo ngayon, guys. After ng onion, ay itong bawang. Pag umamoy na yung bawang at ang onion, pwede na natin ilagay itong chicken. So, ibuhos na natin yung natira pa nating turmeric. And then, mag-a-add ako ng chicken cube. Half lang yun muna yung nilagay ko, guys. Hayaan natin siyang mag-isa. So, takpan muna natin. So, check na natin. And then, mag-add pa tayo ng black pepper. And salt. Then, mag-add tayo ng konting bell pepper. So, magtitira ako guys para sa pang-de-decorate natin mamaya. So, ayan guys, isi-set aside ko muna itong ating chicken. Maluto na ito. So, maglagay tayo ng half pa nung chicken cubes na natira. And then, patis. After ng patis, ilalagay na natin itong malagkit. Ayan, igigisa muna natin itong malagkit para ma-absorb ng malagkit yung mga flavor pa na nasa pan. And then, ilagay na natin itong gata. So, yan guys, sasaingin natin ngayon itong malagkit. So, maglalagay tayo ng dahon ng saging. Hayaan natin siyang maluto. So, i-check na lang natin ito after mga 10 minutes. Check na natin after 10 minutes. Wow, ang init. Guys, medyo paluto na itong ating malagkit. So, hininaan ko lang kasi ta-transfer natin ito sa isa pang kawali. Yan. So, guys, yan, nilagyan ko na siya ng banana leaves. So, ito, transfer ko to. And, ilalagay na natin itong chicken. Itong sausage. So, ayan guys, halu-haluin natin. So,
So, siguro mga another 10 minutes pa, luto na itong ating bringhe. So, check lang natin yung rice. Tama-tama guys, konti na lang ito. Saglit na lang to, maluluto na. So, takpan uli muna natin. Siguro mga 5 minutes babalikan natin para ilalagay na natin yung mga toppings pa. So, check na natin. Ang init. So ngayon guys, lalagyan na natin siya ng decoration. Lalagyan natin siya ng egg. Depende sa inyo guys kung gusto nyo lagyan ng egg or hindi na. Yung iba guys, nilalagyan din nila ito ng raisins. So kami, hindi naman kami mahilig sa raisins, kaya hindi ko na lang din nilagyan. Then, ilalagay na natin itong mga bell pepper. So, yan. Takpan uli natin. So, another 5 minutes pa. At luto na itong ating bringhe. Check na natin. So, ayan guys, okay na itong ating bringhe. Hindi na hilaw yung ating kanin. So, ayan na, Chisam. Luto na ang bringhe na ni-request mo. So, thank you sa'yo. At nagkaroon ako ng content kasi nauubusan na ako ng recipe. At guys, paki-subscribe na rin po si Chisam Channel. At eto na guys. Luto na ang ating bringhe. Kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share guys! Bye!